Sawa na ba kayo sa tinola? Adobo? Asado mo? Gawin nyo to sa manok nyo. Sudah makan kan? Belum ke? Eh, kau nak kain babo? Wah, pwede. Nalikuha na ako. Tangan bikin kan gaya ni? Kan tinole? Bawang. Sunod natin yung ating manok. Pinakulo ko na ito kagabi. Para malambot na siya. Tiplahan natin ng patis. Sili. Lalagay natin yung chicken broth natin. So ito siya. Lagyan na natin yung ating gata. Mga ka-boulevard, try nyo to sa manok nyo.